We are going to Damam. Punta po kami ng Damam. Kita-kita naman yung baon namin, no? Isang dakot na panisan. Sa kinaka. May bote naman tayo. Tumatawag na si pare mo. Pasok ka Sabado na? Wala. On call, ganun. Wala ko pero. Nasa labas ako. Oh? Wala rin yata silang pasok eh. Sabado. Dalawa. Wala rin kayo pasok ba? Maalam. Absent kami. Tayo. Nag-inip ko ng basketball. Kasi available na si Kuya G. Nag-iaya na yun. Dudong, kasabay mo, di ba? Nauna yata Dudong, basta si kami ni Bert. Una pa pala ni Dudong. Ha? Una pa pala yun? Nauna ba yun? Kami ni Bert. Nag-stop over kami kasi medyo sumakit yung puwet namin. Nagmumug si Jomar ng ano eh, galing CR. Maalam. Layo ng U-turn.
Lamang. Ah, damam. Kami pang kaya. As you can see, there's a lot of lamang. Oh, walang calling. Bubulo-bulo kami. So, nakikita niyo po ang gamang. Pero parang weird din. Damam lang. Pangalan lang. Parehas din. Welcome to the mall. Wow. Welcome to Sport City Bahrain. Wow. Malapit na tayo sa Bahrain. Welcome to Masara Hotel. Hotel! Hotel. Sarado na yan. Oh, nandito na yung Bengali ko ya. Bilisan natin, baka masara tayo. Your destination is on the right. Ito Yun. May parking sa baba. May parking. Nakasarado. Private siya, hindi ko pwede. Private parking. Tawagan mo na, nandito na kamo tayo. Si Madam. Nandito na kami! Oh, ayun na ata, oh. Naghanap kami ng parking! Sige, baba. Sa harap tayo kayo po, Mark. Okay. Dito. Ito, brother. Hindi. Labasan. Baka sa entrance lang ba? Pwede tayo dito. Wala bang nagkakamera? Ito. Yan. Likod naman ng hotel eh. Harap yata ng hotel dito. Sabihin natin, kami ay guest. Kami ay Ah. Welcome. Touchdown to Damam. Welcome to Damam. Oh, pagkain pa natin niya mamaya. Sa dagat. Sir, balik mo. Bigati mga gamit mo. Dito na ako kami sa Damam. Bukas to. Bukas yung ano mo. Huwag na yung bag. Saan tayo? Bakit? Wala namang problema ron. Sakit subat ko. Plus ko, hindi ka makakapag-ano. Wala naman akong ano rin. Hindi ka ma-check up ito. Ikaw, ito lang yung damit ko, kinito. Okay na yan. May polo naman si Chair mo. Gusto mo polo? Gusto magpolo. Ayan o. Gusto kayo magpapalit? Alam mo naman mga celebrity. Papalit na ko sila ng mga costume. ito ako sa loob kasi Ito po yung kasama ko namin yung music director namin. Si Kuya Nat. Kuya Fernand po.
Ayan kuya, yung nakadilaw daw eh. O yan, nakadilaw. Kaso dapat nalapitan ko si kuya. Di ba? Di ba inihingi? Dito lang kami sa Real. Malayuan sa pinamalayo sa Tbilisi. Hindi ka nagkulang, di kami pinabayaan. Wala nang manalig kami sa'yo. Ikaw ang daan sa buhay na walang hanggan. Di ka nagbabago, di ka maglalaho. Nag-iisang Diyos ka sa mundo. Ang aming panalangin sa'yo ay tinutugon mo. Ang kabutihan mo hindi maitatago. Ang buhay sa mundo, biyaya mo sa tao. Sa pag-ibig mo, buhay na binabago. Kailan at kailangan. Gutom na si chairman. Kailangan lang. Dapat siya. Ano lang kasakot pa. Yung nalik ko na sa dagat. Magagalang mo na kasabay ko. Isa pagpagpag. Nalimutan sa banyo. Nalilig mo pa dito? Nalilig mo pa dito? Basta ka. Sukpas.
Let's do this. Medyo gutom na si Papa. Wow. Dalawang klase to, brother, di ba? Kasi ngit ako. Sige po. Hindi lang ako ng soup para sa bata. Kaya ako po. This is kare-kare. Alam mo. Salamat. Gagala pa. Bata. Sararel, bata. Bata, sararel, biskon. Ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, Dito kami sa Alcobar. Sa French pakinggan fries mo dito ang at aking sigaw, Yun. sa dilaw na Ito yung mga buwan. kasama ko. Layo ng nilakad namin. Nakakapagod. Doon, pa sa dulo doon. Ikaw ang nagpapasaya at makakasama hanggang sa pagtanda. Halina tayo'y humiga sa ilalim ng puting
Ikaw lamang ang tani kong minamahal, ang lagi kong dinarasal. Sana'y